Hallelujah! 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 Alleluia. Hallelujah! Allelu, alleluia. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Hesus sa kanyang mga alagad, Kung napupuot sa inyo ang sanimbutan, dapat ninyong malamang na puot na ito sa akin bago sa inyo. Kung kayo ay sa sanimutan, ibigin kayo nito bilang kanya. Ngunit, yamang hindi kayo sa sanimutan, hindi pinili ko kayo mula rito, ito'y napupuot sa inyo. Alalahanin ninyo ang sinabi ko sa inyo. Walang aliping higit kaysa kanyang Panginoon. Kung ako'y inusig nila, uusigin din nila kayo. Kung tinupad nila ang aking salita, tutuparin din nila ang salita ninyo. Ngunit ang lahat ng ito'y gagawin nila sa inyo dahil sa akin, sapagkat hindi nila nakikilala ang nagsugo sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Isang magandang maga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Sabado ng ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Atin po muling balikan ang lahat po ng ating mga narinig mula kay Jesus na magpapalalim pa ng atin pong pagkilala sa Kanya. At ang pagkilalang ito ang magdala sa atin sa mas malalim na paninindigan, no, yung conviction natin sa ating pananampalataya na hindi lang ito basta ipinilit sa atin kundi malaya nating tinatanggap at malaya natin nawang maisabuhay ito. Hindi dahil sa naibigay lang nung tayo po ay binyagan, kundi sa patuloy nating pakikinig sa Kanya, ay mas lumalalim mismo ang ating pong desisyon na sumunod at manatili kay Jesus. Noong lunes, ang sabi ni Jesus, ang tumatanggap sa mga utos ko at tumutupad nito ang siyang umiibig sa akin. So essential po sa mga taong nagsasabing mahal ko ang Diyos o iibigin ko ang Diyos ay yung atin din pong pagpapakita na kaya nating sundin ang mga utos ni Jesus. Yung nakikinig at tumutupad ng kanyang mga utos, yan ay tanda ng pag-ibig natin sa Diyos. At ano bang mapapala natin kung ibigin natin sa si Jesus? Kapayapaan. Kaya nga sabi niya nung Martes, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan, ang ibinibigay ko sa inyo hindi ito katulad ng ibinibigay ng sanlimbutan so yung taong nagmamahal sa Diyos yung taong nananatili sa Diyos ay nagkakaroon ng kapayapaan kahit pa magkaroon tayo ng mga rejection magkaroon tayo ng mga problema o conflict sa buhay ay mananatili tayong nasa kapayapaan dahil sa pag-ibig natin sa Diyos. Kaya nga sabi ni Jesus, siya mismo nakaranas nito. Nung Merkules, ang sabi niya, ang propeta'y iginagalang kahit saan, liban sa kanyang sariling bayan at sa kanyang sariling sambahayan. Pero ganun pa man, kahit mayroong mga hindi naniniwala sa atin, hindi maniniwala sa iyo, ay kailangan natin pa rin manatili sa pag-ibig ng Diyos para sa atin din pong self-peace, yung kapayapaan natin. Kaya sabi niya noong webes, manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung paanong sa si Yesus nananatili sa pag-ibig ng Ama, ganun din naman ang kanyang pakiusap, ang kanyang panawagan, manatili kayo sa aking pag-ibig. Kahit itakwil pa kayo ng iba, ipagpalit tayo ng iba, manatili tayo sa kanyang pag-ibig. At ang nanatili sa kanyang pag-ibig, ang sabi ni Kristo, ang kanyang pangako, gagawin ko ang anumang hihilingin ninyo sa pangalan ko. Di ba ganyan po yung ating minsan nasasabi na kapag ang tao nagmamahal, gagawin niya ang lahat sa para sa kanyang minamahal. Minsan nga, hahamakin ang lahat. No? Masunod ka lamang. At siyempre, kaakibat ng desisyon natin na ibigin ng Diyos, mayroon po talagang aabot sa punto na magagalit ang mundo sa atin. Kaya nga sabi niya, tandaan ninyo, kung napupuot sa inyo ang sanlibutan, dapat ninyong malamang napuot na ito sa akin bago sa inyo. At muli, sinasabi niya, gagawin nila ito dahil sa akin. Yung pahihirapan tayo ng mundo dahil sa mga utos ni Jesus na sinisikap nating isabuhay. Kasama na po dyan yung kawalan ng pera, kasama na dyan yung pagkalugi sa negosyo, kasama na dyan yung pagkakaroon ng sakit. Para lamang tayo subukin, para lamang uh, tingnan no, kung hanggang saan nga ba tayo magsasabing alagad ako ni Yesus. Susunod ako kay Yesus, nagmamahal ako kay Yesus tatanggapin ko sa Yesus hanggang saan ba? Kung magalit na ba ang mga tao sa paligid mo, maaapektuhan ka na ba ang relasyon mo, ugnayan mo kay Kristo? So muli, no? ito ay paalala na paunang sinasabi na ni Yesus. Dahil hindi naman, no, sabi nga, hindi bed of process no, yung pagsunod kay Kristo mayroon itong mga tinik na mararanasan natin, mararamdaman natin. So, hindi basta sinabi ni Kristo na o oh, maginhawang buhay, masarap na buhay dito sa mundo. Pero may naghihintay na lugar na kung saan wala nang hirap, wala nang sakit, wala nang gutom. At ang makakarating doon, ay yung mananatiling tapat sa pag-ibig niya kay Jesus. Amen.